Kadiwa Store. So, 29 pesos na kayo na vulnerable sector. Pwede rin na kapatid sa rice. Opo, mas malaki yun, mas mataas yun, 45. Tama ba? 45 to 40 pesos per kilo. Yan yung mga initial na computation natin, 45 to 40. Pero depende pa rin mag-public, pag-ilan yung presyo niya. Depende sa mga factors na pwede pang consider natin. Kaya siya natin yan sa mga pagkakas. Pwede pa bumaba kasi pwede pa bumaba. Opo. Ano ba ba kalagayan ng ating bigas na ngayon? Kasi isang araw nakausap namin yung mga Sentro. Ayan na. Kailangan natin umovertake. Gitna na tayo. Normal yan, yung mga truck na yan. Napaka space. So kailangan nandito ka sa gilid, sa gitna. Yan. Malawak na, brad. Haba na ng ginagawa nilang daan. Yata sa total eh. Isang linya. Linya sa southbound. Isang linya sa northbound. Sure ako tayo. Yan na, nag-imbudo na. Imbudo na po. Ito oh, gantotan na oh. Oh, tulay na pala. Yan oh. Mag-ano na yan, mag-merge na yan. Mag-merge na yan, nag-merge na. Merging, yan na. Kaya nagka-traffic. Ito na pala, lumalaki na. Diyos ko, taon pa to. So at least kita ninyo progreso eh. Kitang-kita ang progreso. Ayan o. Ang bilis naman magsemento eh. Ayan o. Nakakatakot dito. Daming truck. Ganda oh. Ganda oh. Ang haba na pala ng hinukay. Hanggang Kabuyaw na oh. Ito si Kuya oh. Laki.
Dito tayo sa Shopee. Grabe. Hanggang dito na, Kabuyaw, Aiton. Ayan pa susunod, oh. Dali, may tulay sa taas. Paano mo tatanggalin yan? Ay nako, delikado pa yun. Mababangga ka sa tulay, eh, no? Talaga naman. O, rin. Aray, sakit. Ay, madami kang pagkain. May gatas, mansanas, tinapay. Winner yan. Pero mansanas ka lang. Hatiin mo yung ano, tinapay. Kainin mo. Magtinapay ka muna. Yan na, oh. Ay, nako. Nimbudo na naman yan. Sure ako dyan, nimbudo yun. Ay, no, dadagatan na siya. Paglampas ng Kabuyaw, right lane ka na. Nakadali tayo kung pabalik. Hindi ko alam, baka doon sa charger. I don't know what happened. Yan ang pa. Oh, Diyos ko, nagkamali pa itong isa, oh. Buti malayo pa. Papayatin yung follower. Malupit. Kasi ito, sa driving na lang. Yun, reading, laptop, yun ang maganda. Yan ako, correct yung paningin ko. Siyempre, yung diet ko, Spirulina, Santon Plus Gold. Ang daming Spirulina. Panalo. Birthday ni Baldo. Bayaran ko yun. Ang pagtanda mo. Dito tayo sa may pinakamaluwag yan. Huwag mahihiyang magtanong sa mga doktor o sa mga accredited na butika para makasigurado. Para sa ligtas at may kalidad na gamot, hanapin ang check. Pag-check, that's right there. Lagi i-check ang Prima, breakfast! They say today, Mama, then you need a bigatin sandwich. Ladies' choice chicken cut made with real chicken and farm fresh eggs. Maybe busog? Ready na? Good job! Start at 12 pesos SRP. Kotos, tayo Jerry Uniforme. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan pa ng robas. Kaway ko sa Epididum Extra, Eraginin, Tongkarya sa Inomorium at Gaba. With proper diet, next
ka lang sa umaga. Ba, ba't na kayo may mansanas at gatas? O, kulang na lang nilagang itlog eh. Solve ko na doon. Bawas muna sa mamantika na nako. Check your calendar schedule. Michigan is only food safety awareness, right? But for 40,000 this is Love your eyes, guys. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Wow! Cielo de talo! Panalo! Yung mga tinig po kanina sa opisya ng programa. Gotta be strong. Director Jaime Santiago. ng Much power. Bureau of Investigation. Convincing Mukhang, power. sumali na rin sila dito sa pag-iimbestiga po. I only accept short chop and nakitang patay na na magkasintahan other than that, si Lopez at saka bullshit. yung isang Israeli no, sa Tarlac. Tarlac po yun, oo. Nakita na po. Hit Nakita marks. rin yung Bloody hit bago marks. yun, kanila mga katawan, no? Sabi ni Dr. Padilla, Dr. Padilla, good morning. Sabi ito, natagpuan ng mga lapitin yung contestant at Israeli na kanyang nobyo, pero wala pa rin yung mga nawawala sa Bongero. Ano? Alas 6:38 po ang oras po natin. Nakalapit si Marmalawan, pero Dapat dito siguro may stoplight na. naman tayo sa puntahan ng itlog sa Agora Market sa lungsod ng San Juan. Ngayong umaga ito, What do you think? umuman ng benta. What do you think, guys? Ito naman tumaas naman siya. Delikado na. Bababa ang presyo ng bigas. Tumataas naman ang presyo Dapat ng siguro may stoplight na to. Mananangin mo yung melon sa mga puso natin. Hindi pa pwedeng magsabay kasi kung pababa ang bigas. Sana din yung ito, ito yung pambilihin. May bawi sa ulam. May bawi, dito mo na babawi. At alam mo yung mga nagtitinda ng mga ito sa Agora Market sa lungsod ng San Juan, nagpapos na sila ang kanilang ino-order dito sa kanilang supplier. Yung mga retailer, di ba kanila napagkita yung order nila doon sa kanilang dito. Dami kasing motor. Kanilang binibenta. Ibig sabihin, Yan o. mga bagong deliver sa kanila. Naman pa rin ang Silverado Team Double B, 20 hanggang 30 pesos ang itinaas sa presyo ng kada presyo ng itlog. Palawanag ng mga nagtitinda, naranasan nila yung pagtaas ng presyo ng itlog nitong panahon ng Marso na nagdire-diretso hanggang nitong Hulyo. Sa ngayon, pesos. Nobody will watch. Sa yung pinakamurang itlog na nabibili sa palengke dahil sa gawin pang 5 piso. Ito yung mga small size. Sa tumal, tumpok na lang yung hindi. O kaya naman, peraso na lamang yung binibili ng kanilang mga subi. Dapat din Kung na 8 bumaba ang minutes. produksyon ng itlog sa San Jose, Batangas na Or pinaka- 3 minutes. sa Philippines. Kaya katulad nito. Ano ang ibang may-ari, Kuya Melo, sa mga poultry farm? Dami na.